guys! Welcome back po dito sa aking YouTube channel. Kamusta po kayo? Andito na naman po ako, si Gandara, ang inyong pong ka-legendary kids na maghahatid ng latest update and fresh happenings about TVJ and legendary kids. And for today's video, ang ating nga pong pag-uusapan ay ang live views ng TVJ ang kahapon na kung saan ay tinaob po ang press con. Pa-press con ng Tape Inc. Ka-legendary cards. So, hindi man lamang po naramdaman ng mga tao ang kanilang press con. And isa lamang daw pong ibig sabihin nun, talagang walang pakialam ang mga tao sa mga sasabihin po nila. So parang mas gusto pa po nila yung mga balita sa website kaysa po sa makinig po sa kanila. But before that guys, sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, maaari po ninyong pindutin ang subscribe button and notification bell para maging updated po kayo sa mga susunod nating mga balita. Samantala, eto simulan na nga po natin ang atin pong balita para po sa hapon na ito. So, inahin nga po muna natin pag-usapan today ang patungkol po dito sa pag-aatake po ng mga pro-tape sa TVJ and of course kay Attorney Buko. And dahil nga po ito sa naging pahayag ng attorney po ng Tape Inc. na kung saan buttered po siya na alam ni Attorney Buko ang magiging desisyon ng Marikina Regional Trial Court. Kasi by January ay iniintay na nga lang daw po nila no ang resulta ng temporary injunction baka January ay magamit na nila ang titulong Itbulaga. So kino-question po ito ni Attorney Maggie na kung saan ni bakit tila alam ni Attorney Buko ang magiging desisyon ng Regional Trial Court at siguradong-sigurado siya na magagamit na ng TVJ si January ang titulong Itbulaga. So ayon tuloy sa mga pro-tape ay menekos-mekos daw po ata ni Attorney Buko ang hearing or labanan dito sa Marikina Regional Trial Court. Sabi dito, concerned and battered si Tape Inc. Legal Counsel Attorney Maggie sa isiniwalat sa media ng abogado ng TVJ. May mekos-mekos kayang nagaganap sa pamamagitan ni Buko? Basta tayo, tuloy lang sa pagtutok sa hashtag Itbulaga at tuloy pa rin ang suporta. So, alam nyo na guys, kung sakasakali po na manalo ang TVJ sa laban, ay iisipin po ng mga tao na dinaya or minekos-mekos ang labanan. Kasi ngayon pa lamang, eto na yung dating agad. And yan ay dahil sa pagka-buttered nitong si Attorney Maggie dahil sa sinabi niya ay ganito na agad ang lumalabas. Samantala, sabi dito ni Mr. Peace, apela ka ng apela, talunan pa rin ang punta. Change title na kasi. TVJ is original, Itbulaga. And louder, TVJ is original, Itbulaga. And Itbulaga is TVJ. Period. Totoo yan, ka-legendary cards. Kasi, once na makita mo ang TVJ, Itbulaga po agad talaga. Kilala po talaga agad yan ng mga tao as Itbulaga. Kaya nga po sa sugod bahay mga kapatid, porque legendary cards po ang kanilang nakikita, Itbulaga po ang tinatawag sa kanila. Kahit nung hindi pa po nare-reward kay Henyo Master Joey De Leon, ang titulong Itbulaga. Kasi nasa kamalayan na po yan ng mga Pilipino. So ngayon naman guys, pag-usapan po natin ang tungkol sa naganap na press con kahapon ng Tape Inc. na kung saan ay hindi nga po namalaya ng mga tao na may press con palang naganap kahapon. Sabi nga po dito ka OG, may press con palang naganap, haha, parang wala ata imbitado o wala talagang pumunta. With a laughing emoji. So yun na nga ka-OG, kakaunti na nga po ang nanood po sa kanila tapos ang masakla pa po dito, puro pang babatikos pa po ang laman ng mga comment hinggil po rito. Kasi nga hindi raw po nila nakikita yung matibay, nasagot, napaliwanag at laban ng Tape Inc.
Marami po ang nagdi-disagree sa mga sinabi ni Attorney Maggie, lalo na doon sa part na inamin nila na si Joey De Leon ang creator, pero hindi daw siya ang dapat na may-ari ng trademark. Maybe kasi nga trademark po yung pinaglalaban dito ng Tape Inc. na kung saan under trademark ay dapat patuloy na ginagamit or ginagamit. Eh hindi naman daw po ito ginagamit ni Joey De Leon ayon po sa kanila. And anong ginawa daw po niya, ang trademark is that wala namang business si Joey De Leon. Therefore, ang may-ari ng trademark ay ang nag-produce, di ba? Ang lakas makagahaman ng dating. Niwala rin naman daw pong maipakita na binenta ni Henyo Master sa kanila ang trademark na papeles na empleyado nila si Joey De Leon dahil wala naman po talagang kontrata. So, yun po yung katwiran ng Tape Inc. Maybe kasi nga dahil sa sila po ay trademark ang pinanghahawakan. Sa under trademark ay dapat ginagamit. Eh, ang TVJ, pinanghahawakan po nila is copyright. So, the moment nung ginawa po yan na ni Henyo Master, dun pa lang, protektado na siya ng copyright. And we all know na mas mabigat po ang copyright. And pinaglalaban po ito ng TVJ na ang kaso po nila ay under ng copyright. Samantala, kung may papreskon nga po kahapon ng Tape Inc, nilangaw naman nga ito. Kasi kung makikita nyo dito, 1K views lang Tape Inc na Facebook page. And then dito sa Ted or Tape EB Defender, 2.5K views. And then dito naman sa isa pang post ng Tape Inc ay 26K views lang. Nilangaw po sila ka-legit verified. Samantalang ang TVJ ay million views po agad-agad, 2 hours pa lamang na kanila pong live. Ganun po kabilis at marami po talagang nag-abang sa TVJ. So isa lang pong ibig sabihin yan ay wala pong ganoong nag-aabang po sa kanila. Wala pong pakialam ang mga tao po sa kanila. So, nilangaw nga po ang kanilang live, ang kanila pong press con. So, parang mas mataas pa nga daw po ang nakukuhang views ng mga nagla-live selling. Samantala, sabi dito ni Angela Lexa Adia, magandarang gabi, ay magandarang hapon. Mauubos lang ang pera ng mga halos-hos sa abogado na to. Halatang pera lang habol niya kahit saan tingnan na wala silang panalo. So yun nga, hindi naman daw porke nakapagbigay sila ng kanilang katwiran ay matibay na yon. So maaring pinipilit nilang lumusot, may naikatwiran sila, ang tanong matibay ba yung kanilang mga binitawan. Pero kahit daw po hindi sila judge yung mga tao, no, mga netizen, yung mga nababasa natin sa social media, sabi po doon sa comment section, kahit hindi daw po sila judge, ramdam at alam na daw po agad nila na mahina po ang laban ng Tape Inc. Kasi ultimo daw sila, hindi naman po makumbinse. Ang dami po kasi mga nagdi-disagree sa mga sinasabi nitong si Attorney Maggie. Yung judge pa daw po kaya ang kanyang makumbinse. Taong bayan nga daw na mabilis mauto ay hindi po mapaniwala. Samantala, sabi naman po dito sa komento ni Buiha Romichi, magandarang hapon. Mautak sila. Alam nila na matagal ang proseso sa Supreme Court. Delay in tactics. Dapat i-decline kaagad ng Supreme Court yung pag-file nila. At ipakita ng Supreme Court that they are in line sa lahat ng governing agency sa mga ganyan. So, isa nga po sa pinaka-iniintay rin na sana ay mag-update ng araw po ang website ng IPO para sa gayon ay masupalpal po agad ang Tape Inc. At the same time, sana raw po si Henyo Master or ang IPO ay issuehan na ng certificate itong si Henyo Master upang maisupalpal naman ni Henyo Master na totoo na sila ay kinatigan na ni-reward sa kanila ang titulong Itbulaga at kinansilang sa Tape Inc. Pati po mga apila ng taping kay Binasura at wala nang karapatan ang taping sa titulong Itbulaga.
So, sana daw po mangyari yon, ka-OG. I-update din agad-agad. Kailan ba nag-update po sa website? Sabi nila talagang delayed minsan sa website. Pero, hindi daw ba mas valid yung hard copy kesa sa soft copy? Yung mismong IPO na ang nagsabi na ang trademark ay tanging sila TVJ, Tito Vic and Joey ang may karapatang magparehistro dahil sila ang rightful owner nito. Hindi daw ba mas valid iyon? Samantala sabi naman sa komento ni Sir Nolly Del Rosario, magandarang hapon. Old files pa nakita ni Attorney Maggie. Kumuha ka ng personal data ng ganyan sa IPO at certified true copy. Paano pala na hindi pa updated files ng IPO? Huwag kami abogadong pulpol. Sabi naman ni Dennis De Los Santos, magandarang hapon din sa iyo. Ang labanan ngayon ay paramihan ng tamang comments kung sino talaga ang may karapatan sa nilikha ni Joey De Leon na trademark na Itbulaga. Dun pa lang sa word na nilikha ni Joey De Leon ay siya na ang tunay na may-ari po niyan. Siya ang may karapatang gumamit. Kasi under sa copyright ay nung gawin mo yan, nung mismong araw na gawin mo yan, ay protektado ka na ng copyright. Samantala, ayon naman dito kay Ariel Hermoso, suggestion lang po ito para lang kiyaw-kiyaw ang kabila. Sabi dito, ipakita na kasi ang approved registration ni Joey. Kasi kung di updated yung IPO website na naka-on hold kasi doon, so ipakita na lang para wala nang maalibay si attorney ng Tape Inc. So isa rin po yan siniintay natin, Sir Ariel Hermoso. Pero mali nyo, di ba, bukas makalawa, iisampal po ito ng TVJ sa Tape Inc. Anyway, yun lang po muna ang update natin sa hapon ito. Don't forget to click the subscribe button and notification bell for more updates.